want to say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya Mike, audio test Mike, AG1231, say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test Mike 123, AJ PAKNERS 1, say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test Mike 123, AJ PAKNERS 1, say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi. Good morning sa lahat. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good morning sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good evening sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good evening sa lahat ng ating mga kaibigan. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good evening sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good evening. Audio test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good evening sa lahat ng ating mga kaibigan. Boya test mic 1, 2, 3, AJ PAKNERS want to say hi, good evening sa lahat ng ating mga kaibigan.